Magandang hapon mga idol. Matagal-tagal rin tayong hindi nakakapag-upload mga idol. Oo nga. Busy kasi mga idol. May pinagawa yung customer natin. Hindi ko yung MTX Thunder 4200X. 4200X. Kaso, ang trouble pala nito mga idol, yung isa tumutugtog, yung isa maugong. Oh no. Tapos, ito, yata yung maugong mga idol eh. Yan o. Oo nga, no. Pag nilakasan natin, tigil natin. Maugong lang. Yung kabila nito, tumutugtog ito mga idol. Kabila. Yung isang channel, yung dalawang channel para maugong. Yan ang trouble niyan, maugong. So, sira na ito. Yun nga, pwedeng kulang sa ground. Kaso, pwedeng sa preamp. Okay. Ang hirap na ng baklasin na ito mga idol. May tumutugtog. Wait lang mga idol. A few inches later. May nagtitesting mga idol. Oo nga. So ayun o. May mga tumira na pala ito. Kita kayo dyan. Simple lang yung laman niya. O talaga, tol. Pero repairable naman siya mga idol. Malamang may putol to rito. Sa totoo lang mga idol, ang Serenity walang power. Wala nang fuse to. Oh no. Wala kung anong ginawa nung unang gumawa. Ka-jumper na yung remote tsaka ACC tsaka ano. Oo nga, no. Binili to ng customer ko sa online. Ginawa na natin yung power. Maugong pa. Tay tayo dyan. Parang may naamoy ako hindi maganda. Kaya pwede ko lang lang ito mga idol. Maugong. So pag maugong mga idol, pwedeng kulang sa ground. Pwede na. Kaya lang, kulang sa ground. Lintik na yan. Daming babaklasin. Oo nga. Tay tayo dyan. Yun o. So, yun yung ground. So, putol nga yung mga idol yung isa. Oo nga, no. Kaya lang, papakasin yung putol yan. Ito natin mga idol. Bukin natin. Okay, may nagtitesting mga idol eh. Oh no. Nagtitesting mga, wait lang. A few moments later. Yan, so lagyan natin ng ground. Kasi minsan, mga idol, nakakuha niyan, yung paano Ayos, ha? na gagalaw sa katagalan ng puputol. O talaga, tol. So, buwan ko naman sa inyo ito mga idol. Testing natin. Ito yun lang sila na. Kailangan ko lang power. Hindi natin pinakita dyan kung paano ginawa yung power mga idol. So, pinakita lang natin na gumagawa tayo ng ganito. Ay, iba na yun. Lintik na yan. O YouTube, yung watch hours ko, binabawasan mo. Ano yun? Para gamitin mo yung ibang content ko sa commercial mo. Ayos ka YouTube ha. Binabawasan imbis pa monetize na ako eh. Binabawasan mo yung
watch hours ko. Huling bilang ko nun, 3,780 plus na. Ngayon, bumababa na. Oh no! 3,750 plus na lang. Ah, si YouTube ah. Ikaw kasi. Ginagamit ko yung nakarang yung video ko sa kabilang content, bilang channel, mga idol. Kasi akin naman yun eh. Inakaw lang yung cellphone ko eh. Oo nga. Wala sa kahit sa YouTube ah. Kaya pagbigyan yung account natin mga idol oh. 200 plus na lang yung watch hours na kailangan ko eh. Babawasan pa. Oh no! Wala sa ayos. Para saan? Gagamitin niyo yung content ko para lagyan ng commercial libre. Oo nga. Kami nanonood. May mga commercial yung iba. Wala pa naman, hindi pa naman tayo monetize. Daya naman. Para naman ito, ba't ganito ito? Hinang na yung ano ko mga idol. Ginagawa mo! Hinang. Yeah, boy. Pambihira. Yung bihila ko pa ng fuse. Ginamper na oh. Damn! Pwede natin, tanggalin natin yung jumper. Testing natin mga idol. Yeah, boy. Thunder. Old school ko mga idol. So, okay daw. Lagyan muna natin ng ibang. Hindi naman naawa sa atin si YouTube ah. Imbis monetize na tayo mga idol. Nabawasan niya ng watch hours. Imbis pataas mabawasan niya ng watch hours mga idol ano. Oo nga. Ano ayaw pa tayo pagbigyan. Kasi yung subscriber ko mga idol, 1,000 plus na, 1,040 na. Dapat pagka ganun, monetize na yun. Yung watch hours na lang ang titingnan. Hindi na po yung watch hours natin, patay tayo dyan. Ikaw kasi. Kasi YouTube, ayaw kasama eh. Yun ang diferensya natin eh. Yan, testing natin mga idol. Yeah, boy. Thunder! Mabilis ang video natin. Ito yung maugong. Ayan. So, naka-110 ka ba pre? Ito 20 na. Series mo? 110? Naka-110 yan? Ano lang 50 na pwede na. Pagkura. Yan. Ground. Nahirap mo lang 500 tapos 50 yung babalik mo. Galing ha? Tapos kabila mga idol. 50 yung 500 yung pinera mo. Tapos ito. Astig. Pangan lang to, pang mid-high, maganda to. May ara na ito mga idol. Sabihan natin okay na. Oh? Makinis pa oh. Ayos ha? Customer natin mga idol, namimili ng ano, siguro second hand. Tapos paparecondition sa atin. Meron pa kasama yan mga idol. Oh. Kaya natin na videohan. Earthquake of San Francisco. Ayo. 382 150
700 watts RMS, 2 ohms. Ito yung mga true power, Talaga, tol. mga idol. So, ginawa rin natin to. Ang galing mo talaga, bright ka. Kasi sulit. Malakas kumain ng ano eh, ng supply. Pag ginamitan natin ng series, umiila yung series eh. Ay, iba na yun. So, okay na yan. Problema pala rin ito mga idol. Mga tone control, sira rin. Na-recondition lang natin mga idol. Okay. So ito naman, tanggalin ko po ba yung ano? Tanggalin na lang natin yung jumper. Umihira na naman yun. Ginamper na pala ito eh. Ba't ginamper? May... Oh? Diba? Oo nga no. Tanggalin natin yung jumper. Palitan ng fuse. So yan ang mga idol. Awa na to. Magaling ka eh. Nasasara lang natin. Testing kasi na naman siya. Okay na ito mga idol. So, sasara lang natin. I-fix. Punta natin may ari. Okay. Kuha na tayo ng mga video na ngayon. Kaya siguro tayo hindi na umo-monetize mga idol, ano? Dahil doon sa ginamit natin mga content. I-aki naman yun eh. Sa galing kong sa luma kong account. So, next video na lang mga idol. Okay, ito yung fix na lang.